Hi guys! Welcome to my channel again. Sa araw na ito, magluluto naman tayo ng chicken chips. Ayan, simpleng-simple lang na homemade recipe. So, ito yung ating chicken breast, yung maliliit na slice ang ating gagamitin. So, babalatan ko muna. Aalisin ko yung mga excess na, yung parang may manipis na balat at saka yung tendon. Yung pinakaugat niya sa gitna, ayan. Kasi okay lang nalutuin mo yan, pero medyo ano yan, parang medyo chewy ba? So, tanggalin natin siya. Para mas madali din natin siya na ma-flatten. So, tatanggalin lang natin yan. Ayan. Ganyan po ako magtanggal ng tendon ng chicken breast. Dahan-dahan lang para hindi naman mahiwa yung ating laman, makasama lahat. I-slide mo lang yung iyong kutsilyo. At kailangan tama yung position kasi pagka yung parang stand yung iyong kutsilyo, putol-putol yan. O, iyan, nakuha natin ang buo. Ayan. Especially po pag bata ang kakain, ano po yan, hindi masyado maganda. So, ilalagay ko lang siya sa cling wrap. And then, akin siyang papalupaluin ko ng back ng aking kutsilyo. Ayan. So, ayan na. Flatten na siya. So, tatapusin lang natin yung ating mga chicken breast. And then, ipa-flatten ko siya dito sa ating isang tray. Nilagyan ko ng foil. Lagyan natin ng seasoning, salt, pepper, chili powder, onion powder, and garlic powder. And then, yung pong seasoning is optional. Nasa sa inyo kung anong gusto niyo na ilagay na seasoning. Pwede nyo naman lagyan na kung anong extra seasoning na paborito mong ilagay. Ayan. I-flatten ko lang siya dyan. And then, natin siya. Ilalagay na natin sa isang tabi at para maka-absorb yung chicken breast ng kaunting seasoning bago natin siya i-breading. Ayan. So, while it's happening, magagawa muna tayo ng ating chips. Yung ating potato fries. Ayan. So, dalawang potato lang yan kasi para sa 2 servings po. Ayan. And then, i-slice ko lang siya ng mga parang yung mga finger size. Ayan, basta alam nyo na, basta homemade. You have your own choice kung gaano kalaki ang slice, kung gaano kakapal, 'di ba? Kung anong kadami, gaano kaalat, everything. So, basta homemade, ma-adjust mo. And ito naman yung aking french fries na seasoning. Yung ating siyempre, yung ating chili, onion powder, garlic powder. Lagyan ko rin na siya ng salt and tsaka yung aking paprika. Ayan. And then, kaunting Italian seasoning. Alam nyo na po yung Italian seasoning, nabibili lang yun na isang, yung dry seasoning. Para medyo And then, ito po yung pagluluto ko ng french fries. Nagbo-boil na ako ng water. And then, ilalagay ko dyan yung aking patatas. At yung almost half ko, yung almost na siya, yung almost tender na siya. Hahanguin ko siya at aking papatiktikin. Habang pinapatiktik naman natin, i-bread na natin yung ating chicken. Yan. So, bali 2 piraso lang yung aking i-bread kasi yun lang ang aking lulutuin para sa 2 servings. Tapos yung iba naman, akin po siyang, inilagay ko siya sa oven. Para po siya ay ko siya, i-grill ko siya ng sandali at iyan po itatoppings ko po yun sa pasta. Ayan. So, 2 beses ko siyang idinidip sa egg para mas makapal yung kanyang yung kanyang breadings. Kaya po ganyan ang paglagay ko ng harina para kaunti lang yung tsaka yung harina, tsaka yung aking breadcrumbs para po hindi masayang. Ayoko maglagay ng marami agad kasi pag hindi lahat siya nagamit, itatapon, sayang naman. So, kaya kaunti. Ayan, kailangan po tayo, tipid-tipid. Yung bang kailangan hindi mo maaaksaya yung ating mga, especially pagka sa ganitong breedings, marami pong naaaksayan harina at tsaka Tsaka especially yung eggs, talagang tapon na yan eh. Kung ano mang matira dyan, tatapon mo na kasi na yan eh, mayroon ng ng chicken eh, baka delikado daw magkaroon ng salmonella. Ayan. Hindi po kagaya ng pag nagagawa ako ng bread na yung aking egg wash niluluto ko. Eh yan, kasi bread naman yun. Ito hindi pwede kasi chicken ang
ang i-dinip mo dyan ay chicken, kaya hindi pwede. So, ayan, makita nyo po talagang dahan-dahan ko. I make sure na, na magagamit ko yung aking breadcrumbs talaga. At kaunti lang ang masasayang. Kasi pag chicken, talagang po yan, hindi mo na rin magamit ulit. So, ayan, yun namang isa. Tapusin lang natin ang pagbe-breads natin. Tapos, ayan. So, magdagdag lang ako ng kaunting harina uli para hindi naman siya, masyadong kulang. Para-paraan lang yan. Tipid-tipid. Ayan. So, ididip ulit natin siya sa ating egg. And then, dito sa ating breadcrumbs. So, guys, tapos na yung aking pag-breading. So, ilalagay ko siya dyan. And then, papapahingahin ko siya. Hindi ko yan, And by the way, guys, kapag ako nagbe-breadings po, hindi po ako yung diretso agad na prito. Pinapapahinga ko po yan ng 15 to 20 minutes bago ako magpainit ng oil. Kasi pagka yung pagka-dip mo, diretso mo ng pinirito, lahat ng breadcrumbs nandun sa oil. Matatanggal din, sayang. So, uunahin ko muna po na habang pinapa-slip ko muna yung aking chicken. Para lutuin muna natin yung ating patatas. Ayan. So, dapat po nasa tamang temperature yung ating oil. So, alam nyo na, maglagay kayo ng chopstick o pag medyo bubbles na, ibig sabihin tama na yung temperature. Ayan, at this stage po, hahanguin ko yung aking french fries. Pahihingahin ko siya. And then, paiinitin ko uli yung aking mantika nang ilalagay ko uli siya sa tamang temperature. Bago ko siya ilagay uli yung french fries. And then, pagkatapos ng french fries, doon ko din lulutuin yung aking chicken. Ayan. So, sa pagluluto po nito, there's no other way kasi hindi pwede kasing kaunting-kaunti lang yung mantika na gamitin kasi hindi maganda ang pagkakaluto ng ating chicken chips kapag nilagay mo sa kaunting-kaunti lang mantika. So, by the way, yung aking mantika, sasalain ko naman yan. Hindi ko naman yan itatapon. Ayan. Kasi naman po yung mantika natin hot and talagang luto yung ating pagkain. Kaya hindi po siya delikado na gamitin uli ng padalawang beses. So, ito na. Slice natin yung ating chicken. And nasa sa inyo kung ganun yung slice yan. Kailangan mong serve ng slice na siya. Kasi nga, chicken chips nga. So, pero kung isi-serve mo ng gusto mo buo, okay lang naman. Chicken steak na yun, hindi na yung chicken chips. So, iyan. And then, maglagay ka lang kung anong paborito mo na dipping sauce. Ang sa akin lagi kasi yung mayo, mustard, tapos tomato sauce o ketchup. Yun talaga ang paborito ko lang sausawa ng mga fried. Ayan. And especially ng french fries. Yan. So, lalagyan natin ng yung ating potato chips, yung ating french fries. Na-mix ko na siya doon sa aking powder mix. And then, yan, ready to serve na guys. Oh. So, 2 tao kayo, hati kayo dyan, okay na, okay na. With or without rice, kasi may french fries yan. Ayan, thank you guys for watching. Sana po mag-subscribe kayo.